Morning mga amigo, welcome back to my channel. Kamusta po kayong lahat? Nandito po tayo ulit sa bukid ngayon. Ayan, nakikita nyo ba yan? Magpapatanim tayo ng palay ngayong araw. Ayan, nakapag pino na si Kesanin ng halos kalahati na. Kagabi pa daw niya ginawa yan. Yan. Tapos ayan inista ka ng tubig tong andito ng area para madaling durugin yung lupa. Ha? Hindi gas nga. Ayan mga amigo, sin-set up ni Kuya Sani yung yung Rubin, yung patubig. Binuhat namin, dinala namin dito. Mula doon sa bahay niya. Malayo. Ayan o. Hindi pala. Up. Ito. Ayos. Ayan, dalawang makina na yung nagamit natin para sa patubig. Yun isa o. Diesel naman yung isang yon. Yung pinagawa natin na nakaraang video, ayan yun. As ito yung kasabay nung pinagawa natin. Ito yung pinagawa natin yung bahay niya, yung patungan niya. Halagang 1.8. Para mabilis kasi kalahati na yung napino ni Kesanin sa pagtaniman ng palay yan. Ito na lang kulang. Pabili na kami ng gasolina. Kasi gasolina to mga amigo. Ito. Mga amigo, kuha muna ako ng asarol doon kasi lagyan ko ng pilapil to dito para mag-stock yung tubig. Tulad niyan tulad itong pilapil na to para mag-stock yung tubig niya. Yung mga amigo, nagsimula na sila magtanim dun Lima pa lang sila ngayon, baka mamaya mga 7 na sila. Para bilis. Patuloy na muna natin yung pagpipilapil natin dito para stakan ng tubig. Mga amigo, pangalawang nila. Kahon nandun sila Ang bilis nila, 5 silang tatanim. Tapos kami ni Kasani dito kuliglig, tapos patubig ako. Ayan Mamaya palitan ko rin yan si Kasani.
Patuloy ko muna yung ano, pagpipilapil doon banda doon. Para yung tubig mag-stack. Yan, gumagana na yung ano. Sinisit up naming Rubin kanina, yan oh. Lakas ng buga ng tubig oh. Yan mga amigo, nangalahati na sila sa ano, pagtatanim ng palay, ano. Dito na sila oh. Iniwan namin tong sa gitna kasi matubig dyan. Kahit mamayang hapon na yan, titigas kasi may tubig. Tapos naglipat ko na yung hose ng tubig dito. Alas 10 na. Yan. Ito na yung papatubigan ko, yung sa baba na yan. Mga ano na lang yan, 8 kahon. Yan o, nabilis lang kasi dalawa yung patubig namin. Ito yung isa, wala dun o. Tapos ito yung isa, gasolina naman to. Yung isa doon diesel.
Yun, dito na sila oh. Mabilis nila magtanim. Mabilis nila magtanim ng palay mga amigo. Yan oh. Halos matapos na tong isang pilapil na mahaba dito. Kaya tira na lang na tatlong pilapil na maliliit. Ayan yung ginagawa kong pilapil. Mahina yung tubig kaya binabad muna namin. Kanina pa kasi nagkukuha ng tubig na sa ilalim kaya tanghali na medyo mahina na yung tubig. Ayan. Ito na area yung kulang, hindi na paliglig, hindi na yung durog yung lupa. Dapat muna namin mamaya, siguro kakain muna kami. Ayan, balik na kami dun sa nagtataniman namin ng palay. 12:40 pa lang ang tanghali. Ayan, ito na yung natapos nila. Ayan dun. Iniwan lang kasi namin yung motor, yung makina doon na ng tubig. Isang makina na lang yung ginagamit namin kasi malayo na tong isang to eh. Inaabot yung tubo, yung hose. Lubog pa rin sa tubig. Ito hindi pa ito na taniman ng palay. Nataniman na nila ngayon to. Bali may naka-stack na tubig kaya yan titigas. Si Kesan amigo, konti na lang wala lang na area. Buti na lang nakahiram kami ng hose dito sa kabilang kabilang taniman. Pero panigay sa lakas ng tubig niya. Mabilis lang nakaliglig nyo yung tani lahat yung hindi kami nakahiram siguro hanggang dyan pa lang kami.
Lakas ng tubig nila. Dito yan sa kabila. Hindi pa naman sila kukuliglig eh. Kaya nira muna namin. Ayan o. Ubusan gas. Sabi ko sa'yo. Yan mga amigo, tapos na niya sana kuligligin lang itong dito sa baba. Yan hanggang doon sa dulo. Matapos namin na rin sila doon sa tatanim ng palay. Tapos ito lang yung sa gitna, may tubig natira. Sa 2, 3, 4, 5, 6 na